Dito. Si Marvin, uwi na. Punta na ng Maynila. Uwi na po, balik to Manila. Oh, halos. Ingat kayo, ingat kayo. Sino kayo ba? Si ate. Mga kapatid mo. Alis na pala sila. Oh, sige, sige. Team Paway. Oo, ingat din kayo sa biyahe. Happy trip. Ingat sila. Salamat din. Oh, ikaw talaga magdadalik niya. Nagre-retouch si ano. Mapa ni Palawan. Oh. Ha? Retouch. Oo. Eh, touch din talaga yan. Pag ganito na yung bahay may pintura na, talagang kaya sabi na lumipat na kayo. Oo. Kahit na ako magsabi, pinapalis na tayo. Umalis na kayo. Pinapalis na tayo. Pag ganito eh. Ang babad ka na. Oo. Ay, nakikita ko, sabi nung nasa dulo, hindi alis na kayo. Alis na kayo. Hindi ko kuya yung sinasabi. Bumalik na lang kayo kung kailan. Oo. Mabalik na. Yan. Pag makapagtago. Cute naman. Maliit. Alam na. Ang pupugi ng Timpaway ah. Alam kang pinakapugi dito. Alam mo na? Si Tatay. Tay! Ikaw ang pinakapugi dito. Ikaw ang pinakapugi. Ha? Kaya nga, ikaw ang pinakabata dito. Ay! Dahil siya. Siya. Bakit sa atin yan? Bakit sa atin yan? Ako, alam ko ano ba yung hudpat ko na? Walang kawan ito yan. Walang kawan. Ay, Ang alam maliit. ka, tigil dyan ka. Ang maliit lang yun. Si Meredine. Ay, nasa tarlac. Ay, marot. Ay, di mo talaga. Huwag kang ay, marot. Ano yun? Takapaka si Jamel ang nagbangkaw. Ya, agong ka to. Alam ka man. Mababa sa kanya. Napapakan niya. Sa dalo pa di sa motor, masuto ko na. Ang magulo. Sarado ang irga ngayon. Bibi. Ito ka na, bibi. Maraming bilang ito. Nabibig ka nagta. Ba, hindi, pwede man nakabili mo ito. Kung bakit hindi ka sa mga. Hindi ko talaga makalimutan yung motor. Ano yung motor? Marami na lang ngayon. Doon kasi nakita doon. Ang igin. Zero or Pero chisi. hindi daw yun. Yung motor-motor. Yung bata. Ah, Yung bata. ay, ugma! Nabumakal kita. 5. Gabno, palang. Pero mo gusto, bibi. 5. Ugma na. Tapon na. Oo. Sige na. Sige na. Sige na. Ugma, tapon na. Sige na. Paano ko ba? Hindi na. Ugma, bumakal. Yan, pag yan hiningi kasi kuya. Ang mga... Ugma na, tapon na. Sarado na. Sige ka, nandun sa harapan niya. Tigil na, tigil na. Papaluon natin si Papa. Pero yan naman, no? Sa tunga, ano dito? Tunga. Ikaw makaya. Tingkan nila? Pinsan niya. Ha? Alak yung tabong, Juan. Yung piyesta ata, nagpunta to. Nakakita na to. Yung anak ni, ni JR. Diba bahay nila? Tunay, hindi po yun.
Kaya pag umaba agad. Hindi Oh. Kaya pag umaba. Sapin pa na. Ako ramon tanganan bumutin na. Wala nung Maganda mo to. Kaya na ako. Yung bike nga doon mo binili, hindi na naman. Saan ka natutulog, Tilo? Dito. Ano ko lang sabi sa kusina, girl, pag tumilog daw daw, miss. Sorry sa kusina. Dalawa. Ay. What the Nagre-retouch. Tuloy-tuloy pa rin sa retouch. Si Rika nagre-retouch. Hi guys. Yo. Ex-trader. Pipintura. Pipintura ako. Yan na. Yan na yun. Left saka pang Ano masabi mo kay Rika? Ano masabi mo kay Rika? Maganda. Maganda. Wala kayong ba sasabihin? Puro maganda. Maganda. Malapit ng... May masyaka na nung... Tsaka na yun. Ano? Nung... Tatapat sa kanya. Ano magtatapat ka kanya? Tsaka na yun. Ano sabi mo? May pagtatapat daw sa'yo. Ano yung pagtatapat mo sa Wag akin? na. Bakla ka? Saka na raw. Bakla ka? Paano si Kusina? Meron yan. Ha? Meron yan. Ano lang. Meron Bakit nga alam yun. mong wala akong jowa kaya ako yung pinupulteriya mo? Ha? Alam mo na wala akong jowa? Kakantay lang. Ihantay lang. Kahit pa magantay. Matagal pa tilo. Matagal. Ka! Oo. Kahit pa magantay. Kasi ano masin. May nag-aantay sa akin. Tilo. Ngayon doon, sa kanto na yun. Tatawa ko sa akin. Sabi mo, sabi mo lang. Pa? Sabi mo, sama. Dito sa ako. Ayan mo lang. Tanangin ko kuya. Yung bibili. Pag humingihan tayo, may amay tayo. Pura misli. Kala mo, bibili lang ng bibili sa tindahan. Ganun lang. Retouch. Retouch. Hindi pa yata napako yung sanaan.
Yan, tinungtungan mo itong sa kanan mo. Tayo, bigyan mo mamaya dyan tayo. Kung may tao tayo, tinungin mo tayo. O, sige. Hindi makuha. Yan, sinsilin mo yata yan eh. Yan ba ka? Oo. Ate Bidang, pera mo yung siya ng ano, ng helmet niya. Ano yan? Eh, magmotor lang para si ano. Hindi, ano lang. Ito yan ang nagbanata. Sabi ka? Hindi lang. Hindi lang. Pero ito karna so, bahala ko tanong ko. Hindi mo ilabos. Matulog ka po sa ito. Ano yung sabagay at hindi mo nagigit. Kamuan? Retouch? Kung tayo bumira niyan, hindi yung hinitsura niyan. Kung tayo nagbintura. Bira lang ng bira. Pwede yan, sila tatay. Sila kung tayo. Aray! Hindi mo ulit ito mami ram. Natulog na, doon ba? Sige. GoPro. Hindi na lang mamaya. Teka, Ano man ito kanina? apoy. Apoy! Dito ka. Sayang ako. Ano yan? Sukan. Ika kung Sinunod na ni Kuya ako. Hindi na lang. Sayang, di ako napalangitan. Dapat di mo sinabi ko. napal na lang ka. Napal na lang ka ng buhok mo para mapalitan ka. Oh, ito mo. Nandiyan tayo. Pagsabi. Ito yung kasama natin si Ben. Pagsabi. Hindi mo sinabi ko ng sabi. Pwede. Hindi matibay yan. Ate Bidang, pairamin mo sila na ano, dalawang helmet. Pasuyo. Dami, ingin mo kay tito mo yung helmet dalawa. Batab nila ko ka. Kale, mamaya magpunta tayo na. Lagi na lang po rin tumaturan ka. Sa tumula eh! Awag yun! Yan sa may bintana. Ano? Baka madiretsuhan. Masubsub. Yung sa bintana. Doon. Yung tayo. Lumapit ka doon. Dito. Matubong pa ako. Wala akong hindi naman matulungan dyan eh. 1 to 10. Ay, grabe no yan. 1, 2, 10. Malapit nang i-release. Salamat. Sabi mo, hindi ako nagpakita. Pagkulay ko na. Hindi talaga, hindi ako nagputi. Kasi ako mamamang mo.
Amo talaga, talagang amo. Oh, ikaw talaga magdadalik niya. May kontrad na ka ito? Wala na yung napundrad na ako sa ito? Okay, pahin ka ninyo. Dread Ryan yung sila-sila pa yung daan doon eh. Ay, Sabi tayo ano tayo? Dito ka ba na? Oh, magturami ka. Marami ka. Tulungan ka lang. Dali na. Ay, sorry. Uwi ka ngayon, balik ka sa ano. Bukas balik ako. Aron ka. Pwede ba? Pwede ba ang bakasyon? Ang bakasyon? Eh, bakit tinanong ka? Size 21 rin. Oo, matulang na gawin. So, Nakakampiya ako. Size 21. Ano? Wala na talaga ni Tilo, oh. Dito pa yata ano mag... Motor na may angkat. Jason? Ready, Sai? Hop! Sige, ingat. Isa din nataga ka ano? Sandal. Ako sa hindi ko gamit siya. Isa din. Lo, paalam ka na, Lo. Paalam ka na. Ano mo din? Wait lang muna. Dali, dali. Pala mo na gusto mo. Motoran ka mo. Bisa tertabi. Laki-laki na po. Sa tuto iba pa supplies. Flies. Ano to pamutlaw ko dalat na. Amo. Buka. Amo. Turo. Sige na dia. Adit. Ano na? Kasi may garagan tulad pagbalik. Tagak na dito. Ha? Itagak na dito. Kaya juga susah. Titilugan tinggal kami. Eh, buka. Erika. Ayaw mo na ito sa motor na kuha. Tugay sa tupalakan. Di ka sa Noy. Tadi kanina may yan nga di. Yan nga di. Tuturo. Ang hanap na natin sa sa Bulacan.
Ano boss, papa mo? Tama ka daw kay papa mo. Turuan kasi ito mo. Matay ka na. Ay ko mag... Salim! Ano ito mo na? Ano na sana? Dito sinabot ko ang chinchin, binigyan ni Bagat, so, kanalik ko chinchin. Hindi na ito. Dahil ito, sinabot ulit din ganyan. Tapos ibalik. Kaya naman binigay niya kay doon tayo kay Gagat tunay. Asa ikat to? Yung grinder naman, ang hali.
Mag-upload pa ako. Tama. Huwag mo na. Wala nang gano'n. Hey! Pangli na. It's an effort to because nagagawin ko siya. It's an effort to Wala pa ako. Dalawa na. Tay! Tay! Wala na kami. Gas-swap na eh. May obligasyon pa. Amo nga ni. Di ba ito nakatungtong kayo, tamaklog. Di. Wala ito na itong ba?
umabot. Ampat, tuloy-tuloy pa rin yung paglipat. Papa ni Palawan. Pinapaganda na. Pinapaganda na harap. Kinis. Malupit. Ha? Dito. Ayan. Si Marvin, away na. Punta na ng Maynila. Uwi na po, balik to Manila. Oh, halos. Ingat kayo, ingat kayo. Saan mo kayo ba? Si ate. Mga kapatid mo. Alis na pala sila. Oh, sige, sige. Timpaway. Oo, ingat din kayo sa biyahe. Happy trip. Ingat sila. Salamat din. Ayan dito sa loob, okay na. Ito na lang, walang pintura dito. Tingnan nyo na lang po sa samahan ko yung ibang vlog nito. Papa ni Palawan. Ayun po, ang ganito ng vlog na ito. Maraming salamat. Yan. Thank you all viewers na sponsor. Maraming salamat po. Bye-bye.